siya. Kuha na ni siya. Isakay na siya dito, oh. Kalang blue nga sakyanan dito. Mut, asa ko na dala. Ano lang, kabalo. Isa na, baritis na ko na rin. Okay. Ano na siya. Sakay siya dara sa pika sakyanan. Isod po dahil yung trabaho, ano? Isod po ang trabaho sa driver. Dapat likon siya na pagkatali, para di na siya matagak. Okay. Kung di na likon, di na, mahagbong na eh. Uyon-uyon yun ni si Sir Ani. Kuha na ni. Lisod po siya. Doesn't mean nga na PC. Pagkuhaan, maalsa. Marites lagi ko dere ba? Marites is life ba ya? So ani di ay first time ko kita ng ani. Weird siya. Uyon-uyon pa ni sila. Sila duhara dahil na sila. Ay. Atura na. Nalsa na. Great job kaayo. Laka amazing uy. Tura na. Saka ng assistant. Helper dito. Anak tayo na siya. Dapat alalayan siya. Ay, nasayaw man. Tora na. Lagi loko na. Isang taon si Sir.